5/3 English program. Gumawa kami ng robot. Recycle robot. Recycle robot. Gawang cartoon lang to. Pag may cartoon kayo dyan na huwag itapon, pwedeng gawing robot. Ha? So yung gawa ito guys, yung student ko lang sa English program. Grade 6 o grade 5. So meron kami rabbit. Kumain ng tangkong. Ito yung gawa ko guys. Yung game, spinning wheel game. Kasi pag magturo ako, ito ang gamitin ko para palaro sa mga bata. Para may challenge. Yung mga gising na mga picture in English. Ito yung ice cream. Nagbinta ka ng ice cream, 5 baht. Ito yung siyante ko nagbinta. 5 baht, 10 baht. Ngayong araw nito guys ay open house sa aming lugar school ngayon dito sa Bangkok Trakam School. Mayroon kaming presentation sa mga bata from kindergarten 3 hanggang grade 6. Grade 1/1 sing and dance presentation mini English program. So opening ngayong araw na to guys. Open house in AP or mini English program open house sa school namin ngayon. Bangkok Trakam School. At the same time, yung sino magpapalista for next year school year. Next school year. Nagtanggap kayo ng gusto pa-enroll sa English program dito sa school natin ngayon. So at the same time, mayroon din program parang pista. Every booth naghanda ng may tinda, mga snacks, spaghetti at saka may fried chicken, some Thai food. So ito grade 6 grade 6 last 2.
Kasi dalawang level or dalawang category. English program saka yung basic. Yung English program ang yung subject ay English lahat. Pero yung isa category English lang. So walang example math only for only English only. Pero iba yung sa English program, yung math in English, science in English, health. Good morning, Victor.